And hi! Good afternoon! Yeah, it's tanghali na. Ayun, punta muna kami sa San Pablo kasi mamimili kami mga ingredients na gagamitin dahil meron tayong po-order sa 17. So, hili ka na! Nandun siya. Hi! So, welcome to San Pablo. Ayun, nandito tayo ngayon. And kasalukuyang traffic. Makikita nyo, traffic pa dito. Pero mamaya makikita nyo, puro ano na yan, inuman na. So, street party na yan mamaya. Ngayon yung kapatid ko sa likod, nagagalit siya. Mimili muna kami as of now, sobrang init. And it's already 3:17, magsasara siya ng 4:30. Papakita ko sa inyo kung saan ako namimili ng mga baking ingredients. Dito ako sa tabi ng STI, dito ako namimili ng baking ingredients ko. So, let's go. A little longer than a few minutes later. Dito tayo sa baba, which is yung palengke nila. Ayan, this is their dry area, which is punta tayo sa wet area nila kasi bibili tayo ng fries. So, parang siyang divisoria rather. Ayun, nakikita niya, ang dami rin tinda dito. Yeah, so nandito na tayo sa wet section nila, which is eto, yan, puro. Ayan, magkano po ang 1/4 po ng fries, ate? Apo. Magkano po sa kalahati? 105 po. 45. 45. Nagbablog po ako. Hi ate, anong pangalan po nitong store? Ayan, John Michael. Kapag gusto niyo bumili ng fries, dito kayo nabili. Mura. Yeah. 45 lang ang half kilo. Dagdagan mo muna. Diyos ko, ako pa magdadagdag. Galit na yung kapatid ko dahil ang bagal ko daw. Ayan, ang dami niyang dala. Sino may sabi? Sino may sabi niyo? At Pepe. Paano daw? Ganda ko. Ako na magdadala. Dali. Ako na, please. Libre mo ko. Ayan po ang dala niya. Ayan po ang aking bit-bitera. Taga-bit-bit ng taon. Yan. So, ayan. Nandito po tayo sa Oliver's General Merchandise. So, yan. Nandito lahat ng kailangan ko. Baking needs. Yes! Welcome to San Pablo. Yun yung night market nila. And ayan, nakakita na naman ng pyesa. Doon pupunta kami ng night market. Pero tingnan mo, pyesa ang inatupag ng lola mo. Ayan, ito yung tinatawag namin na kainan sa bumbero, which is ang katabi kasi is bumbero. Ayan, puro stalls siya or kiosk na puro tinda is ihaw, kwek-kwek, or kung ano man. Day 3. January 3, 2018, which is Saturday. Dapat nakaschedule ako ngayon. Pupunta ako ngayon sa Pablo kasi manonood nga ako ng street dancing competition. Gulo ng schedule as of now. Nag-aaway-aaway sila dun sa group chat. So yeah, siguro mamaya na lang kami 4:30 dito alas, and then mamaya vlog ko na lang kung ano mangyari mamaya, which is mag-iinuman lang naman. Tapos birthday ni Jimmy. Happy birthday, Jimmy. Kasi nanonood ako ng vlog ni Baninay. Ayan yung mga gifts sa kanya. Hi Baninay, I hope you're watching. And yun, I'll be back na lang later guys. Bye! A few moments later. So ayan. Ayan po, nakasakay na ng jeep. So ayan, today is January 30, 2018. And today punta kami sa San Pablo ngayon. It's already 5:23 as of now. And then punta muna kami sa San Pablo. Vlog! Say hi, man! Inatay lang na sa atin. So ayan, kasama ko po si Ambe. Hindi ko alam kung kita niyo po. Ayan, so as of now, pupunta muna kayo kina Jimmy. Birthday yan. Dahil may spaghetti doon. Bahala kayo, nakakahapo, beshi. Alam mo yun? Kita ba ako dyan? Kita ka dyan. Dahil manonood ka sa street dancing. So ayun, nangyari, hindi ko sila napanood. As of now, baka puntahan na lang namin is yung mga car show. Yan, nandito kami sa car show. Ang ingay, bambahan ng bambahan. Yun, so, ang tanga. Ang sarap basurahin ng vlog ko. Kung sabi na makikita. Ayan na, nag-umpisa na. Ang dami. Ayan, actually nandito kami ngayon sa Pamana Hall, which is dun sa may lake. Sa San Pablo Lake. Nasa likod ng ano ko. Bakit? Yeah, may nagnanakaw sa likod. Ayan po si Ate Bite. Si Tomato Girl. So yun. Maganda. Ang daming entry. Yan. May mga babae dito
dito pero hindi ko sila trip. Kailangan ako rin dyan. Kat! Kat! Ang daming concert na ganda. Dapat ako yung nandun naka-shorts naman ako Ang taray! Punta na kayo kay Jimmy. Actually, ito naman dito, wala lang pa ilaw. Pero kasama ito sa car show. Kung kita nyo, kasama yan guys, kasama yan. Ayun, since hindi ko napanood kanina yung street dancing, pwede ba mayor, palatagin ulit lahat ng mga street dancers. Tapos, sumayaw sa harapan ko. Happy birthday! Happy birthday, boy. Ang cute ng aso. Hi, hi. Parang Japanese, Beshi. Japanese ba to? Hindi. Kumusta ang lakad? Kumusta ang lakad? Ako tigilan mo. Hindi ka pa nga na-interview, sabi ni Piso. Ayan, baka nag-apply ka. Wala na nga daw interview. Sabi? Sige, mag-usa-asa. Ayan, dyan muna kayo ha. Ayan, mamaya. Kakain muna kami, wag kayong Kakain muna kami. Ang sama ng tingin. Ang sakit. Hoy! Jimmy, nakalabas! Pasok! Gawa ng aso. Bibili ako ng nyog. Joke lang. Ang taka na bibili ng nyog. Pam. Happy birthday. Hindi nyo birthday to. Birthday ni Jimmy to. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Yeah, busy pa. Yan, busy. Bite, naka-vlog. Hindi to picture, naka-vlog to. Tamang screenshot niya na lang. So yun. Alis na kami kasi oras na alas 2. Babiyahe pa kami pa nag-Carlan. And yun, baka mga alas 3 na kami makarating doon o mga alas 4. Dumani na kami. Si Ate Biti mo, lasing na. Actually sila lang yung hilo. Antok lang. Lasing. Mga hilo na. So asap na alis na kami kasi alas 2 na nga. Nagbabatok na yung aso. boss. Bye-bye, Jimmy! Happy birthday! Happy birthday! Hindi nyo birthday to, birthday ni Jimmy to. Happy birthday! Sana'y malasing mo kami. Actually, lasing na. Happy birthday! So yan, that will be for today's video. And don't forget to subscribe on my YouTube channel. And antara! Ano may FB? Instagram. Bye. Bye. Hoy, Jimmy.